ng mga nagbabagang balita. Dalawang bahay sa barangay Sabang, Naga City nasunog. Mga residente nagtulong-tulong sa pamamagitan ng bucket relay para maapula ang apoy. Juvenile reticulated python o sawa itinurn over sa Naga Senro. At dialysis patient sa malalayong lugar sa Kamsur, target maabot ng dialysis on wheels. Magandang gabi, narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Maswerteng walang nasaktan sa sumiklab na sunog sa isang compound sa barangay Sabang, Naga City. Sunog umabot sa unang alarma. Narito ang ulat. May nagpuputok-putok na pati sa laog. Mabilis na nilamon ng nagangalit na apoy ang mga bahay na ito sa isang compound sa barangay Sabang, Naga City. Pasado alas 10 ng umaga nitong July 8, ang ilang kalalakihang ito umakyat na sa bubong para mag-bucket relay upang maapula ang apoy. Kwento ng isa sa may-ari ng nasunog na bahay, mabilis ang naging paglaki ng sumiklab na apoy. Paglaog ko po, doon sa ano ko, dahil doon sa kwarto ko, alos puro style to plywood. Duman ko na sikal, dahil naman ko nag-reset ng iba, maso na kaya, ito mo na si aso. So nagbuwas pa pinto, nag-ano na. Ayon sa BFP Naga City Central Fire Station, tinatayang 2 bahay na gawa sa lead materials ang nasunog. Umabot hanggang sa first alarm ang sunog kung saan nirespondihan ang mga tauhan ng BFP Naga at fire volunteers. So far mayo ma'am, kasi itong pagsasabi may akid aso bago sa loob, nakaluwas na din kami sa akid. Kaya may pa kami mayo man na kulugan na. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Kasalukuyang tumutuloy sa barangay ang apektadong pamilya ng sunog. Chris Novello, CSN. Mag-isang linggo na umano nakakaranas ng mahina at pawala-walang supply ng tubig ang ilang residente sa San Fernando, Camarines Sur. Mga residente gumigising ng maaga at napupuyat sa pag-imbak ng tubig. Narito ang ulat. Timba, water jug, palanggana at iba pa. Araw-araw na nag-iimbak ng tubig na magagamit sa maghapon sina Guadalupe Marcelino ng Plaza San Fernando, Camarines Sur. Ang mga inimbak na tubig ni Tatay Marcelino, inipon niya simula madaling araw dahil pagpatak ng alas 7 ng umaga, pawala-wala na ang supply ng tubig mula sa San Fernando Water Supply System. Napupuyat nga kami dahil palitan kami ng anak ko. Minsan yung anak ko nabantay. O kaya sabi ko, dapat ko na maanoan man nila dahil nagbabayad kami ng tama. Paliwanag ng San Fernando Water Supply System, nagpapatuloy ang kanilang repair sa kanilang main line mula sa kanilang pinagkukunang water source. Maliban sa repair ay hinihintay pa ng opisina ang mga kinakailangang materyales sa pagkukumpuni ng main line. Dakula po kasi siyang tubo, kaya nasa 12 inches po siyang tubo. Medyo halo-halo ang ma-repair. It takes po mga 1 week bago ma-repair. Naghalat pa po kami katong mga gagaramito ng materyales. 2 lugar o mano sa San Fernando ang apektado ng kakulangan ng supply ng tubig dahil sa kinukumpuning main line ng San Fernando Water Supply System. May naisip na rin umanong long-term solution ang opisina para mapabuti ang supply ng tubig sa bayan. Kabilang dito ang pagdaragdag ng water source o transmission line. Wala ring lorry ang SFSS na nagsasagawa ng water rationing kaya plano rin itong magkaroon ng sariling water lorry na magrarasyon ng tubig sa mga residente. Pagtitiyak ng opisina na maayos sa lalong madaling panahon ang leak sa kanilang linya. Hagad mi lang po ang kadikit na dispensa, lalo na po dyan sa may parosyan kang Plansa and Santa Cruz. Latalaton lang po maayos naman si linya kang tubig tang na-damage. Kaya po nagluyang sa toyang supply ng tubig. Chris Novello, CSN. Posible umanong abutin ng 1 buwan ang ginagawang desilting ng City Engineers Office ng Iriga sa mga kanal sa lugar. Tambak na basura tumambad sa nagpapatuloy ng desilting operation. May ulat si John Amador.
Naranasan na mabilis na pagtaas ng tubig baha sa ilang lugar sa Iriga City nitong June 30 dahil sa ilang oras lang na pag-uulan. Kaugnay nito agad inipon ni Mayor Rex Oliva ang mga ahensya ng LGU para sa pagsasagawa ng declogging at desilting. Nariyan at natukoy nga ng City Engineering Office ang dahilan ng mabilis na pagbaha, mga baradong kanalang basura at mga silted o maputik na waterways. Nagpatawag agad si Mayor na kung ano ba yung solusyon o bakit mo nagbaha. So sinabi namin na kailangan na may mga diklag na may mga clog lang kasi sa creek, sa main waterways natin. Dahil may parte kasi medyo mababaw, may parte namang malalim. Tambak na mga improperly disposed na basura umano ang bumabara sa mga creek at mga kanal, kaya't matagal na bumababa ang tubig ulan. Isang linggong tuloy-tuloy na paglilinis na ang isinasagawa ng City Engineering Office. Sa pagdidiklag namin na doon sa may PNR, doon siya naipon yung mga basura doon sa ilalim mismo. Mayroon siyang parang box culvert siya. Na dinadala yung creek doon kasi sa may unit. Halos isang linggo na kami na didiklag doon. Ayun, napakarami talaga basura doon sa loob mismo doon ng So nadidiklag na namin yun. Tapos nilinis na rin namin tuloy yung iba pang section. Ayon kay Engineer Belmonte, maaaring abutin pa ng isang buwan ang kanilang paglilinis sa mismong kasentrohan ng lungsod at may pakiusap din sila sa maayos sa pagtatapon ng basura. Ang Mayo, lahat ng sa central business ay yung mga naging flood prone area linisin na. Kaya siguro mga one month kami maglilinis. Siguro maging tayo responsible na constituent ng Iriga. Kasi pag tayo ay wala tayong disiplina, tapon tayo, lalo na sa mga main waterways natin, ay babalik yun sa atin. Tayo naman ang mahihirapan. May proposal na din umano sila hinggil sa maaaring proyekto upang mapigilan ang backflow ng ilog sakaling may bagyo. Una na rin nagpalabas ng memorandum si Governor El Rey Villaperte na nagmamando sa mga LGU, City, Municipal at Barangay DRRM na magsagawa ng mga akbang sa panahon ng tag-ulan tulad na pagsasagawa ng declogging sa mga kanal para maiwasan ang pagbabaha. Jan Amador, CSN. Nagpapatuloy ang ginagawang trimming at pagputol sa mga patay na puno ng kahoy sa Maharlika Highway sa Del Rosario, Naga City. Kung ilan pa ang may permit na puputuling kahoy sa lugar, alamin sa ulat ni Regine Puig. Bilang bahagi ng inisyatibang pangkaligtasan ng mga residente at mga motorista, nagpapatuloy ang pagputol at trimming ng mga puno ng kahoy sa Barangay Concepcion at Barangay Del Rosario sa Naga City. Ang hakbang na ito ay nakatuon sa kaligtasan ng publiko, lalo na ng mga motoristang dumaraan sa mga nabanggit na kalsada. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH Camarines Sur 3rd District Engineering Office, ilan sa mga puno sa lugar ay matagal ng patay at nagsisimula ng maglaglagan ng mga sanga na posibleng maging sanhi ng aksidente. Bukod pa rito, itinuturing na rin sa gabal sa daloy ng trapiko ang ilang puno dahil ang mga ito ay nasa loob na ng carriageway. Specific lang yung na-identify ng ERC kasi sila naman yung nag-request ng tree cutting. Yes po. So, although yung department namin yung napakiusapan na mag-execute nung tree cutting. Kasabay ng pagputol, isinagawa rin sa ngayon ang trimming o pagtatabas ng mga sanga upang masigurong malinis at hindi nakakaperwisyo ang mga natitirang puno. Sa mga motorista, laging maingat, sumunod tayo sa traffic. Kasi during tree cutting, although naglagay na kami ng mga barriers, mga cones para sa isolation ng activity, meron pa rin mga nagmamadali o talagang nakaugalian ng maging pasaway na pumapasok pa rin sa
area kung saan kami nagtatrabaho. Tapos, hiningi pa rin namin ang pasensya. Nandyan lagi ang traffic, lalo't dumadami yung sasakyan. So, mas magiging matraffic yan, lalo na kung may activity tayo at may mga obstruction sa kalsada. So, pasensya, tsaka tiyaga lang, tsaka disiplina. Regine Boy, CSN. Nagpapatuloy ang pagkumpuni sa Waras Bridge na nagkokonekta sa Iriga City at bayan ng Baaw, Camarines Sur. Waras Bridge bukas na para sa mga light vehicle. May ulat si John Amador. Nagpapatuloy ang pagsasaayos ng permanenteng 4-way lane na Waras Bridge na nagdurugtong sa lungsod ng Iriga at bayan ng Baaw. Matatandaang nasira ang tulay dahil sa malawakang pagbaha dulot ng bagyong Christine noong nakaraang taon. Simula nitong July 5, inanunsyo ng DPWH 5th District Engineering Office na bukas na sa mga light vehicles ang temporary craneway bridge mula alas 6 hanggang alas 9 ng umaga at alas 4 hanggang alas 7 ng gabi sa araw ng Lunes hanggang Biyernes. Hinaing ng ilang residente ang pagbabagal ng daloy ng trapiko lalo na kung rush hour. Alas 4 hanggang alas 7. Alas 7 hanggang alas 9. Jeep, van, tapos multi-cab, tri-mobile, mga single na motor, yan. Dakulong pero kung pag-iisipon, biro mo yan, ang mga elementary, sa sundo, naglalakad yung kain. Mahirap po kasi po, wala pong dumadaan pong tricycle, tapos naglalakad lang po kami. Opo, mga 4 po. 2 lang. Di sa umaga po, 8 po. Ay, opo, sa umaga, mga 6 to 8. 6 to 8. Tapos, pag hapon naman po, 4 to 7. Nahihira ko yung mga pangit kapag magkatalit ko, himba po, maalikabok. Alikabok, tapos din po yung iwi. Ang tricycle driver na si Tatay Celso, naiintindihan niya umano ang trabaho. Wala ka doble. Masakay tayo mo, Ben. Pero naman ito mainit. Pag ito naman, linalakaw, tsaka sila maglakaw kahit mainit, kulang ang ang pamasahe. Duman, may tri-mobile, masakay naman sila. Doble talaga, double ride. Pag bukas, nasakay hindi sila. May daan naman sa Barangay Sagrada Baaw at labas sa Barangay San Jose, Iriga City para sa mga papuntang kasentruhan ng lungsod. Sakaling sarado pa ang pansamantalang tulay. Hiling din ng DPWH 5th District ang pag-unawa ng publiko habang nagpapatuloy ang konstruksyon ng mas maayos na tulay. Jan Amador, CSN. Isang juvenile reticulated python o sawa ang itinurn over sa Naga City Environment and Natural Resources o CENRO. Sawa nakatakdang ibalik sa wild. May ulat si Regine Boy. Isang juvenile reticulated python o sawa ang itinurn over sa Naga City Environment and Natural Resources o CENRO. Ayon kay Raymond de la Cruz, ang team leader ng Naga City Operatives for Basic Rescue of Wild Animals, na-rescue ang naturang sawa ng isang public safety officer sa isang eskwelahan sa Barangay Triangulo, Naga City. Bagamat isa ng urbanisadong lugar ang Naga City, patuloy pa rin ang presensya ng mga wildlife. Ayon sa CENRO, marami sa mga ito ay nocturnal, kaya't madalas ay hindi agad napapansin ng mga residente. Ining iba dyan ng mga yung mga ibang wildlife na yaon sa kaibanan ta, ang iba dyan mga nocturnal. So pag turog kita, active sinda. Ngayong buwan ng Hulyo, 4 na wild animals na ang narescue ng tanggapan ng Naga City CENRO. Kabilang dito ang isang long-tailed macaque na na-turn over na sa Albay Wildlife Center. Isang bayawak na pinakawalan na sa natural habitat nito sa Isarog at ang juvenile python na kasalukuyang nakatakdang ilipat sa isang upland barangay. Muling pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na agad ipagbigay alam sa mga otoridad kung makakita ng anumang wildlife upang agad itong ma-rescue at maibalik sa kanilang habitat. Iba po kita ng wildlife rescue team igdi sa City CENRO. Apudan lang po nindo kami kung sakali maka-encounter kamo manuman na klase ng wildlife. Ma-action po kami, tulos-tulos. Regine Boy, CSN. Imas rehas ngayon ng isang online seller umano matapos maaresta sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Jose, Baaw, Camarines Sur. Nakuha sa suspect ang nasa 4 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 27,200 pesos. Konsiderado ring baguhan sa pagtutulak ng droga ang suspect na online seller din.
Iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung ginagamit ng suspect ang pagiging online seller nito para makapagtulak ng droga. Naharap sa kaso paglabag sa Dangerous Drugs Act ang naturang suspect. Alias Harold, 47 years old, may asawa, online seller and resident of Zone 1, Barangay San Jose, Irigas City. Yung ating operatiba po ay nakakuha sa kanyang posisyon, umaabot ng 4.0 grams na nagkakalaga ito ng 27,200. Mas panatag na ang mga residente ng Barangay Tinangi sa Pili, Camarines Sur dahil sa mas matibay, mas ligtas na kalsada, tulay at flood control project na pinasinayaan ni Governor Elray Villafuerte. Narito ang ulat. Noong dumaan ang Bagyong Cristina, labis ang hirap na dinanas ng mga residente sa Zone 5 Barangay Tinangis dahil sa nasirang kanilang tulay. Ang tanging daan nila sa araw-araw na pamumuhay. Ngayon ang dating maputik at inaanod na daan ay sementado na. Isang mas maayos, mas matibay at mas ligtas na daanan ang ipinagkaloob sa mga taga-barangay. Si Marie Chris na ilang taon ding nagtiyaga sa pagtawid sa lupang tulay ay labis ang kasiyahan dahil kahit tag-ulan, ligtas na silang makakadaan. Ang po ma'am na maray ang tabang para po sa mga residente digdita. Inot na inot po ang mga eskwela kasi ng mga produktong maluwas po ma'am. Ay mga nagtatarangan po kaya digdi mamuning mga gulayon para pasil na po ma'am ang pagdara sa sentro. Nagpapasalamat po kaming maray kay Gov. Elray asin po sa mga lalong-lalo na po sa LGU and sa mga barangay official po sa panginginot po kung sa moyang kapitan. Siyempre po, dakulaon pong pasasalamat na maray sa kay Gov. Bilang kapitan, labis rin ang tuwa at pasalamat ni Kapitan Arturo Bismonte dahil sa wakas, napakinggan na ang matagal na nilang hiling. Sa tuwing umuulan, binabaha ang kanilang lugar, kaya nang dumaan ang Bagyong Christine ay talagang labis silang naapektuhan. Una umano niyang nilapitan ang dating mayor ng kanilang bayan, ngunit walang pundo sa lokal na gobyerno. Kaya't lumapit siya sa dating kongresista, na siya na rin kasalukuyang gobernador ng lalawigan na si Governor Elray Villafuerte na agad namang tumugon at tumulong sa kanila. Mang maray ang tao, ug mang maray ang intirong taga Tinangis. Dahil ang totoo lang, ang Barangay Tinangis, pag nagbaha nin makusog, itong pabalyo duman sa provincial jail, duman sa 9th IB, dahil makabalyo ang auto. Dawad ako lang auto, dahil duman makakaagi. Ining Zona 5, iyan ang alternate road ni. O sa kang naputol, say na kami maagi. Mahalat kami na maghupa, saka kami makabalyo. Ngunya, dawa makusugon ang baha, dahil makabalyo ang tao, igwa na kaming agihan sa Zone 5. Kaya sabi kan mga taga-Tinangis, pati ako, salamat kay Gov. Elray Villafuerte. Nitong Sabado, Hulyo 4, formal ng binindisyonan ng bagong tulay na may kasamang flood control at road concreting sa Barangay Tinangis. Si Governor Elray Villafuerte mismo ang nanguna sa ribbon cutting na naturang proyekto. Ang pasasalamat, nakulaon na pasasalamat kay Governor Villafuerte dahil siya nagpapabaya kan mga pangangaipok ang komunidad. Yaon tulos ang pamilya Villafuerte sa panginginot ni Elray na magresponde o magsolusyon kang problema kang kapalibutan. Ayon sa barangay captain, halos 19 milyon ang inilaan para sa flood control at tulay. At 3 milyon naman sa road concreting na ngayon ay nagbibigay ng lubos na ginhawa sa mga residente. Kaya labis ang kanilang kasiyahan at pasalamat kay Governor Elray Villafuerte sa proyektong matagal nilang hinintay. Ang katotohanan kamong inot na barangay na nabisita ko pagkatukaw kong bilang gobernador. Bilang pagpatunay na talagang padangat ko kamo na sa isip puso kamo kan pamilya Villafuerte ni Elray. Prioridad ko ang pili, kaya nagdigdi ako, naghahalat sa kuya. Pero ulit, salamat sa Indo, Diyos mabalos otro sa padagos indong tiwala, di ko malilingawan yan. I love you, God bless, mabuhay. Richin Bue, CSN. Inasahang madaragdagan pa ang dialysis machines at dialysis on wheels ng provincial government ng Kamsur. Ayon mismo yan kay Governor Elray Villafuerte na target maabot ang mga malalayong dialysis patients sa probinsya. Narito ang ulat.
4 na beses kada araw sumasailalim sa dialysis session si George Beldad ng Pili, Camarines Sur. Na-diagnose na may chronic kidney disease si Tatay George, kaya parte na ng kanyang pang-araw-araw ang sumalang sa dialysis. Dahil sa sitwasyon ni Tatay George at sa layo ng kanilang binabiyahe, makapadialysis lang ay dumarating umano sa puntong na hassle na silang bumiyahe. Nahirapan po kami kasi naman mga trabaho. Di man pwede magtrabaho itong aki ko, nag-aasikaso sa muya, tapi parehas kami igwa. Ning hilang. Ang tricycle mi, o plat nga ni, taday minaman na pasanglaan ning gulong. Sa tala ng Department of Health, Center for Health Development Bicol, umaabot na sa 7,128 ang dialysis patients sa buong Kabikulan. Ang mga dialysis patient tulad ng asawa ni Francia Beldad, ang target maabot ng first in the country na dialysis on wheels pioneered by the provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor L. Ray Villafuerte. Highly equipped ng 5 hemodialysis machines ang dialysis on wheels na layuning abutin ang mga malalayong residente ng probinsya na sumasailalim sa naturang gamutan. Ayon kay Gov. L. Ray, madaragdagan pa ang dialysis machines at dialysis on wheels na isa sa kanyang prioridad na makapagbigay ng dekalidad na serbisyong medical on the go sa mga Camarinense. Of course, nadagdagan natin. Kaya on wheels yan kasi maraming mga pasyente na hindi talaga kaya pumunta sa center. Although plano ko rin magpagawa ng 10 dialysis centers all over the province aside from yung dialysis on wheels. Chris Novello, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camser News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.